Buhay mga natin minairan tumasin natanson sa Twitter ang lunes o ka ang photo sila kalong sila katandang nagbukoy ang ingay na vet soraling na melo kalaring ruwain ang pang-agayang kunurken maksen ang hena malusong na aong binisyuka mga turu sanggay turi kadai serdone harsat na sumpe Kay manong ngayon, kausang roti